A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil wara war rasulil mujtaba wan nabiyil mustafa wal habibil murtada sayyidina Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahumma rzuqna ilman wajidna fahman subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pauli dan nakapuji bansang dito Allah subhanahu wa ta'ala. Intindian si pengajian na to hadumini atawakan maudu law sin bahasa Arab. Kalabian sin pagsabar. In parkala pagsabar amunay ni in solution singkatan problema singkatan Muslim. In bukun Muslim kakitaan mo bang aun problema niya aun na din kanila in magkantong basi mga lanang yaon. Aun na din kanila magdugso iba si samurai basi mga jipon. Hindi ka tuhula talong ka na hatiyak ka sinug atawakan banging siyamal. Aun din ka tutan niyo magparang sabilong niya. Sumagaw bukod na aturan sinagam ng Islam. Magrebentado, magbagong usang pamamakay sin pakayan puti, magpis puti ang padumagan patawo. Lago to'y ag. Siguray na alop niya usog, babae, Muslim, Christian. Biyatin pangadatan niya to, bangman sila ampunon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil na sabab sin kaawaman. Lagi amin nakaunayat to, na wayron pa'y mga kaaliman na to, magkaratong marikato kanino. Dahil makapaghindo kanila. So biyatin pangadatan sin bangsa ta, biyat to. Bangsa pa mabiya mga nabigo na. Ataw lang ta nabiya, aun anguton niya sa walang inakawa. Atawakan, uno-uno na parkala at biya masakit. Inhinang nila biya magparang sabil. Magsabil, bukod ti magparang sa magsabil. Sa bukon na aturan sinagam ng Islam. So in Islam, bangsa pa maawon biya kasusahan dumatong kayo. Hadi mo na makuan, ano ba ini? Di mo na masolve yung problema yato. In solution na kula iti pagsabar mo. In magsabar ba sa Arab, ang biya kato magsandal. Sandalan mo yato. In parkala yato. Sabi ta alam sin Quran, laung sin Allah subhanahu wa ta'ala hajungjungan na to Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kul lay yusibana illa ma kataballahu lana. Ya Muhammad, pamungan kanila baytay in mga sahabat mo, in mga umat mo katan di jumato di jumato atau di kumugdan kato tanoy nambo uno-uno. Malengkan in kimugdan katuen mangi na katawa marayaw na ka in katanyan bakas na sulat dito halawil mahfuz at ina ang biya kato biya aun na to biya ano na biya kadal niya at yakdir sin Allah subhanahu wa ta'ala in katan kumugdan kato mangi iban si marayaw inyat to bakas na nakaprogram ang kanato in Muslim in bar iman bangsa pa maon pananda sin Allah subhanahu wa ta'ala in hinangon ta magsabar kita kung kita magdugal kung kita biya maninggan-ninggad sa sabaran tato may ta sab kaya ngatan sin Muslim in katana min jumato kayo mo marayaw na ka mangi na ka inyan bakas nakaprogram bakas nakasulat dito halaw kin mahfuz inyan maghapin kayo mo amin tahon amin bulan beni kataon. Na in pagsabar in katan ibadat aun hangkaan sin pahala niya sambahayang pagpuasa, pagzakat, paghaji, pagsadaka amin katanyat to aun siya limitation pahala adapon in pagsabar amurainin ibadat wayrun had sin pahala niya sky's the limit sab kabay talom sin Quran asuratul Zumar ayat umbul hangpo innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Bunal tuod haadlaw mahuli hidihil sin Allah subhanahu wa ta'ala ha mga tao magsasabar
in tumbas atau in pahala sin pagsabar nila bigay hisab wayrun had niya way limit kanato na kayan kita long sirang galis sky's the limit amura in pagsabar pag ubos in pagsabar di mo tumaon di mo mahinangin magsabar bangkaw di hilan sintuan problema na tumtumuntan yung in panisting sintuhan amin lang niya amin lang na pagnganan lang niya musiba atau ibtila inyat to panisting in panisting sintuhan bukong sa gabi bad news amin good news yan panisting at sintuhan amin datungan kau karayawan iwan datungan kau biya kasusahan inya tu tumtumuntan ni panisting ito sin Allah subhanahu wa ta'ala siyab kabay ta'alam sin Quran kalufan sin surah bang uning surah tau ayat inumbol sin ayat wala nabluwannakum bisyarri wal khairi fitnatan inamuk ayat suratul Baqarah 155 wala nabluwannakum bisay'im minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin inayat hambuok manunjuki bukun sadya parkala kasusahan kaliruan insubay tasabalan walaupun indilan kau nikmat parayahun kau mahinang kau nakura politician kau dihilan kau ilmu nakapas kau biyan long tana nangadji sampayat tu aun kau unugay ni aun kau ano ba nga niya degree holder na ko yun ubos nakahinang kau marayaw mataas gadji mo lisensyado na kau ingkatan na to panisting ito sintuhan. Sabkabay ta alam sing Quran, bunar tuod panulay sulayan na mo kamo, atau atistingan na mo kamo. In panisting ko kanyo panagnan siya but bisyarri. Amin datungan kamo kangian. Datungan kamo kasusahan. Ini kadua wal khairi, datungan kamo karayawan. Nakabak kamo alta, sampai kamo nahinang dayahan, nahinang kamo biyak mga unpya kato na pura politician mga mataas tayaon, governor, congressman atau labi pa rin hato. Inyat to panisting din Allah subhanahu wa ta'ala. In panisting hatungod sin nikmat, bang sopama kau dilan karaya sintuhan. Bang in alta yat to mindihil kay mo, ikaisa piag ikot mo in hak sin Allah subhanahu wa ta'ala din alta mo besin jakat, wala ko nakapas. Atawakan in alta doon kay mo di na kami sa magsadak ka, di ko tumabang. Minsan pa aun kauman ay doon nakatauruay nga to kampung mo, kyugdan musiba, amin patut tabangon, sa di ko minsan tumabang, para taga alta ko. Damik yan, mga aun mo kay mo sumakat magpatiluoy, habun na to di mangdupang kay mo, aun sin mo di ko tumabang kanila. Namun natin problema dakula. Bima na dito, hatungod simpanisting kay mo biya nikmat atau alta, wala ko nakapas. Itaon mo, inridji ki si manusya, aun ridji ki si manusya, mag-channel siya papagkay niya manusya. Na makandaos ni, hindi paisal. At naman ito sila papost nila kayo, nagkinang dito. At inridji ki nila, hinang pasababan doon hatao yaon. Intaw yung piyaraya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumtumuntan niyo, uno in istan atau akan long tana uno in biya rule sinta umiskin iban sintahan pidyo patuhan. Inakawaon ta diya ini hadis qudsi. Nagparman in Allah subhanahu wa ta'ala hadis qudsi. Al-agniya'u ukalai wal fukara'u iyali. Pa in bakhila ukalai ala iyali udkhiluhun nara wala ubali. Intaw dayahan in mga dayahan long sin Allah subhanahu wa ta'ala in sila yan piangandulan ko tumtuman nyo in dayahan yan piangandulan sin Tuhan nakitaan nyo mo ito ang mga business aw nyan tao nag-employ mo taymang mood mo kampung mo aw tao rugaing sa intaw rugaing mabuntol siya na aw niyan di mangandul hatay mangud niya mangandul sa mga tao ruwain niyon may ta sabab ka pangandulan siya amuyat to induro sin tao dayahan patuhan in sila piangandulan sin Tuhan sinuno sin pagdaya sin piangandulan sin Tuhan wal fukara'u iyali in mga tao min miskin paisi
Kita mo indifferent sin miskin iban sin pakir. In miskin siya saon pangisi niya. So kumaon sa simaynat, aon pa tu budget tasuga. Aon pa budget mahapon. Paggalong na in pakir, in plural na pukara, way roon tugod. Ang piagbasa lang na isang kahig, isang tuka. Kumaon si maynat, way roon nakapin budget para tasuga. Kumaon sin tasuga, way roon budget para mahapon. Iban way roon pangisi niya, way roon bangka niya, way pukot niya, way biyan. Way roon. Amat indifference sin pukara iban sin masakin. Tina miskin iban sin miskin paisi. Miskin paisi. Napagumus in miskin paisi, amin pagbasa hangkakas, hangkatuktuk, long si mga kamasan na ito. In kawiyanan nila. Indayahan piangandulan sin Tuhan. Trusted sin Allah subhanahu wa ta'ala. In miskin paisi, family sin Tuhan. Tumtuman niyo kuno. Isin masuk dito. Family atau piangandulan. Di balong niya indugo mas matimbang sa densin tubig. Tumtuman niyo. Kang kanin miskin ay sila magselos. Minsan sila wala nagkarayahan, pini sila sin Tuhan, hinang sila family sin Tuhan. So in mga taurayahan, suway to magsarang sukul sin libu-libu pagsarang sukul patuhan. In sila bukun sila family sa in sila piangandulan. Halga sin pangandul yaon tumtumuntan niyo. Kapital dakula sin tao miskin pangandul. Minsan kau miskin, bukun kau degree holder atau professional, hangan ini kau mabuntul kapangandulan kau, pangandulan ko sin Tuhan. So pamamani changer in board yaon. Tagasid hang milyon sampai palumabi. In pangandulan ng kapot kun si tao duwaing, may tayat to pasal ka pangandulan siya. Amunat to enroll sin tao dayahan. Nasiyugpatan sin Allah subhanahu wa ta'ala na diskut siya. Al-agniya'u ukalai wal fukara'u iyali, in mga sila dayan kaya pangandulan ko sila, adapun in mga sila miskin pausi, in paisi in sila pamilya ko, pain bakhila ukala ala iyali. Apabila nag-ikot, amin bakas kaya pangandulan ko sin alta yun, mag-ikot sila mga family ko. At nag-ikot intaw dahil ng mga tao miskin, udakhiluhun nara wala ubali. Minsan siya piangandulan ko sin uno-uno nakatan, hilarok ko ra sa hitilak po palong sinapinal ka dyan nang di ako magpikil, minsan siya kapangandulan ko. Haon niya na mano sa biyakato, indridji kita nag-channel haminat atao. Biyatin hantang. Nag-channel siya. Bukun tayo na karapon kay mo. Sa hinang pasababan, din kaniya to in kabuyanan mo. Naghinang ko kaniya. Timabang ko nag-usaha kaniya. Napagubos na ini, tumtumun na to in nekmat. Apabila kau dilang nekmat sintuan, ayaw ko maku panisting ito. First way ko magsukul. Ya Allah, magsukul ang nekmat kadil mo kako. Pagsukul ang mo patuhan. Pag-uwas bang in nekmat dir kay mo pagdaya, subay ikaw di mamarahyumian ko magsukul ya Allah. Subay ikaw kuma den hatingi ang sin alta yat di pagsadakam. Iban subay ikaw di mangita-ngita, bang on cube dan musiba patut tabangon subay ko tumabang. Biyatin nanta. Amuat tin miskin nakapasya hauno ba ini? Nakapasya hapanandasin Allah subhanahu wa ta'ala. Atawa ka ni nalta dil kay mo wala na pinden hal mo. Wala ka unay ng abuhan para humble ko na kaunay ito. O niyan ta ubang magkarayahan na mapinda. Mataas tendahan, mataas yung magbisarabyan. Mapinden lang ko tabiat niya. Inyat to wala siya nakapas. Wala siya nakapas. Nalawag sin Allah subhanahu wa ta'ala sin Quran. Wala nabluwannakum bisarri wal khayri fitnatan. Pitnata to pitnat, nalupa sa jacket. Sabon na to, panulay sulayan na mo kamo. Tistingon na mo kamo lang sintuan. Dilanta ka mo kangian, inya to panisting. Bang sa pa bangi, kasusahan, insuloson dito sabay ko magsabar. Magsabar ka o. Inhati sandalan mo yato. Sabay, kaya ingatan mo din natuhan ito. Din natuhan. Na in panali si mano siya, labi-labi ng bukun Muslim, atau bukun bariman. Bangkaw daran biyan dihilang kasusahan, asal ini kau kaya dugalan na sintuan kaya bungsihan.
Ipanalisin tao. Sa hasara sinaga ma Islam, hapanalisin mga tao bar iman, amin scholar, amin tagapanghati marayaw, apabila to tistingon sinton sin kasusahan, inya to ulong sin Allah subhanahu wa ta'ala kayo mo. Miyatay nanak mo, ulong sintuan kayo mo. Miyatay inasawa mo, ulong sintuan kayo mo. Kimulang inusaha mo, ulong sintuan kayo mo. Nabangkrap ko, ulong sintuan kayo mo. Ulong niya to. Sa mayta, uling dalil. Hadis kutsi na mayta. Ida ahabballahu abdan ibtalahu. Apabila intuan nakalando na inlasan niya mukipon niya, mayta siya tumalasa. Because miya magad kakawayaan niya, nagsacrifice. Minsan biya din laul, inhagot, inpaso, pagod waktu manambayang. Para malaulit. Us mag-usahab yan, minsan patutiyo-tiyo tayo maun niya. Sabi mo natin halal. Aun niya usahab yan, bigla, sabi ko siya halal. Nadi siya minang sinet. Intanda sin umid niya, miyagat siya kabayan sin Tuhan. Na inyat to tanda amin, apabila siya to biya kaulungan na sin Tuhan, amin limasa na kayo mo yung Tuhan, na in love na kayo mo, tumtuma, daran na kaw dihilan kasusahan sin Tuhan. In panghati sin mo kun Muslim, iban sin tao mo kun bar iman, bangkaw da dihilan na kasusahan, hindi sabi naghalilo, ay kaya problema na aylo, marit na tinunguran mo iya. Sa mga siyamal, nga, may tayan, hindi na maghalian. Kaya matay nasaw, kaya matay anak, nalawa in cellphone katan, marilaw niya ako sa yung pasin doon kanya. Usin tao ito mag-iibadat, 5 waktu. Marayo yung nagtatabiat niya. Nabukon niya ito bihat, tubukon. Sabi, indalil dito halaw siya na diskutsi, apabila intuan, labi, nakalando na inlasa niya tauyan, daran niya na siya unun. Dihilan, problema. May tayat to. Bang intuan magdil kayo mo karayawan, di idil kayo mo magtuy, di. Sa dihilan ko muna, kasusahan. Untuan, biyatin pagdisin tuan. Pagayin ka to, di. Bang inanak ang problema na ito na paama, dihilam na asin. Abi ka mo to. Cellphone ito to, abi ka mo to. At uno na to, mi ka mo to. Intuan, di. Sa dihilan na ko kasigpitan. Biyatin aturan. Ang kanyat, tunay na nga to sabab. Bang ko mabaya, makausaha, subay ko maglugto, magtuyo ko. Bang ko matug sa jabay, dumuwa ako mga 5 jam yaon. Mayroon, takaran mo ay. Bang hatay sinabela isayat ko, aun pato dulang magnaog sa natas langit. Sabo ko nakatantao. Depende mga tao biya, mga tao biya, iman nila biya, kung natud bayaon. Biya, makusudin iman nila. Makajari hatay sinabela isa. Mangdua ko, yan ang KFC dumatungog to. Hatay mo ito. Nahatay ben way roon. Bangkaw di magtuyo, way roon makaon mo. Mga nakadokot, kung sinsiyama. Ay, roon tangaran mo ay. Swera ko magtuyo. Nabiyat pintuhan. Bang sa magdihil kayo mo biya, pahala malaggo. Dilan na ko problema. Bang in problema di matong kayo mo, kaya sabalan mo, di makpak na ko. Bukun yung jimakpat amin kimugdan kaholoto. Bukun. Jimakpat kau, bang aon panisting sintuhan dakula, uskya sawalam mo. Hadis kutsi. Inna ijamal jadai ma'a ijamil bala. Bunal to in reward sa lagu-lagu makawa mo, bang kau sabdihilan panisting sintuhan namin malaggo panisting. Bang kau makapas, eto na. Sky's the limit, impala na. Tumtumanin ko no. Intahajud mo, pagbasa mo, Quran, pagpangaji ba ini, aun limit simpahala niya. Aun. Pagkain magsabar, sky's the limit. Quran na may pa. Mabasa niyo Surah Al-Jumar, ayat number 10. Aun English, aun Tagalog, translation ng katana. Namari kita patungod sing kalabyan sing pagsabar. Unin makawa mo dito biya, palabiyon ko sinton, may ta. Biya sinambok adlaw, inabela Musa meto sa Mount Sinai, buturi Sina. In Musa nanunggali nabi in makapagbisareban sin Tuhan. Sa di na kakita ni Tuhan. Sa magsambong laong sila beri. Sumagawa aun tampat tartanto. Amuna in buturi Sina. Mount Sinai. Mambiya kato amo tingkuan niya. Main sin PLDT. Mambiya kato direct line. Bang in mo sa matuna, makapagsambong law sila, makapagmunaja sila.
direct wairun Jibril. Na Nabi Muhammad direct minsan siya hawno lugal wairun biya pag kato wairun biya pag lugal wairun tampat hawno sa dumatong in Jibril direct. Amunin hadis qudsi. In hadis qudsi dumatong kalam sinton dumatong pa Nabi Muhammad wairun haut nila Jibril. In Quran dumatong pa Nabi Muhammad aun Jibril nagdarakan niya. In hadis qudsi biyato makapagbisa rin Nabi Muhammad ibang sintuhan hadis qudsi. Sari sab sila magkita iban wairun di magpi siya lugal. Paggain Nabi Musa subay sa matupamon Sinai. Yatin lugal makato biya min mention PLDT direct line harap patuhan. Na hawak tuman inabela Musa hambukan law dito sa habud turisina. Nangasuo sa patuhan. Yasunya, ya Rab. Ayyu manjilin min manajilil jannati ahabbu ilaik. Qal ya Musa hajiratul qudsi. Law sinabela Musa utuhan ko. Unuto din tampat halam sin suruga yaun. Amin labi mo kabayaan tuod. In suruga yang katan marayaw. Wairun ko lang halaw na. Sa aun dito lugal palam sin suruga ang kato, VIP na kabutang dito. Biya mga lang tanya ang parkala dito sila tas sin stage yan. Diba? Na ingan lang na dito min tampat labi ko to biya kabayaan. In kaulo na nakabutang doon labi ko to kalasahan pagnganan hajiratul qudsi. Law sinabela Musa kan ya Rab man yaskunuha. Isyulong niya tauin makabutang dito. Yasubo niya. Isyun tao makapag-check-in dito. Hindi mga hotel umay di kataman nila in. In sambag sintuhan, in mga tao nakabutang din halugal yaon, in lugal yung labi ko kabayaan. Wus in tao nakabutang din labi ko kalasahan. In katan halob si suwa kalasahan ko, sa in sila nakalabi. Law sinabela Musa kanaya Allah, silo ni mga tao nakabutang din doon. In sambag sintuhan Rabbul Alamin, in tao makabutang rin doon ya Musa ashabul masaib. Amuna in mga tao kyugdan musiba. Kyugdan sing kasusahan, sa lagbo-lagbo kasusahan, sa in musiba yato kasandalan nila, kasabalan nila. Wala sila na tao, wala sila nagwala, wala sila namungmung. Hindi to kato, mga taga sinapang biyan, bang ang problema, timbak ka ng kakilip yung biyan. Timbak niya mga tao dito taga sinapang. Ang mga kato biya sakit sinatin nito. Paralbo kong biya to in right hinangon, sumay ko magsabar. Na in tao nakabutang doon hajiratul qudsi yaon. Amin labi ko to sila karayawan kakalasahan. Sab in tampat butangan ni labi ko to kabayaan. Amuna in mga tao ashabul masaib. Amin bakas kyugdan aramala problema atau kasusahan dia dunia, in kasusahan niya to sandalan nila. Mangharap siyabalan nila. Ang sino mo sabi ato? Nangasuo sa nakatu, nag-insisin na Bella Musa. Ya Rab sip humli, maka dari describe mo kako. Amin ashabul masaib, amin mga tao kyugdan musiba, mabay ako nung parang buso mo kako yun. Ang biya kato, di siya kontento, sabi ito biya upan niya. Nalilay sintuan, balitong kajinis. Hum kaumun ija asabat hum baliyatun sabaru wa ija an'amtum alaihim sakaru wa ija musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun hum suktanu hajiratul qudsi. In mga tao nakabutang dito ang panganasabul masaib, apabila sila kugdanan problema atau kasusahan, nagsabar sila. Wa ija an'amtu alaihim sakaru, apabila sila kadilan kun nikmat pagdaya atawakan uno na katanet to amin manunjuki kakug mo ikarayaw kay mo in sila wala na lupa nagsuko sila madikako na biya na sinagi in pagsukusin tao miskin mamarahin na umiyansa alhamdulillah ya Allah magsuko kami kay nakawak kami ang kagipit panggi bandua istayaw makaon ko yung family mo biya. Imbay mo higad dagat. Tapos man ko kumatong pa ko biya, kumabiya. Kanya toothpick yun. Harap ko palot kumita biya. Biya tin miskin.
Amin, tiyo-tiyo na emat sa peace of mind sila din. Masanang. Masanang. Na mga tao dayahan, biyato na. Suway sila umiyan, magsukul kami kayo mo, hanemat dihin mo kamo ya Allah, sa suway nila agaran sa dakka. Ampas sila kanganan nagsukul. Na in sadakka, kiyabay ta alam sin na hadis, iban kiyabay ta alam sin Quran, di ka kulang arta, di. In panghati tabang ko magsadakka ang imo pilak, aun sin mo kami dun, kaya ganang ka ang imo pilak. Bukun, law sin Nabi Muhammad, nakasat sadakatun min mali. Di makakulang arta in sadaka. Di. Sa waktu yang ano kan nalimupad din ko na. Oh, ya mati ikaw. Alap sin Quran, walain sakartum la ajidannakum. Bang kamu nagsyukur ka ako, hanemat kanil ko kanyo, tantu ganapan ko ito. Ganapan ko janji. In lam dit tawkid, tantu ganapan ko pa kanyo. In budget ta ubus din. Ubus na. Sa bangkaw daran magsukul patuhan, bangkaw dayahan, daran ko umiyan alhamdulillah, ibang simpagsadak ka mo, ganapan sinto ng budget mo ito. Bukod sa jasin. At akala, ganapan pinasawa niya. Sinasawa na di magkama. Ito na ko orang mag-asawa na ko. Ang nalangay ko anong may paypay, tapos na ito na ko mag-asawa. Inya ito program sintuhan. Imbes siya nagselos maduwal siya, nung sinto ayaw. Janji ito. Walain sakartum la ajidannakum. Bang kamu nagsyukur, hanemat bakas ko kerhil kanyo, tantu, ganapan ko pa kanyo. Yung ganap mataod. Magganap sin. Mag-anap, gumanap in pang-ingat. Asal-asal ko, tumasteral digdihan ko doktorit. Pangadji anggal sa pangadji Arab yan. Atawa lang ta na, asal-asal inumul kaya butang, ka numan tagtu, tambiya sinumul sinabi, hinangon ko na kapitan tagtu. Ganapan ko 10 years. Way impossible na Tuhan. Sablaw si Nabi Muhammad, hadis 2 taon niya, in kataan bakas niya nakaprogram, naka-computerize na kataan, way makapinda to kan way, amurin 2 parkala. In makapindahi ka isa, sabab sin dayaw mo. Dayaw mo papagkay mo manusia, iban sin pagsarak ka mo. Mapinda ito in budget mo. Asal-asal lang ta na 50% na sa 100%. Iban sindua mo. Ya Allah, pangayon mo pa Tuhan. Nasa sa yung mga to di magduruaya. Hambok din ang makapinda, sin bakas na kya budget, bakas na biyutang hukuman, kantaan, mapinda siya sabab sindua. Bangkaw nagsukul pa Tuhan, hanemat amin kya dihil kay mo, tantulong sin Tuhan, ganapan na mo pa kaniyong. Ganapan pa. Inhika 2 tumpukan halaw in makahula siya hajiratul qudsi wa ija an'amtu alaihim syakaru. Apabila sila kadihilan ko nikmat, nagsyukur sila kakulong sin Tuhan. Ini katu wa ija asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Apabila sepugdanan musibah kiamatayan, wala sila kimaar malet nagtimbak way. Sa inipamong nila, alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Beta nimbaran niya, bunato din kami, din na Tuhan. Iban bunal to din kami, konsum ko ni sa magbalik na matutatuhan. So, may ingat to may makna yato, may nangat to ubat. Asal-asal ko masusa anak mo miyatay, maigat to. Pasag kaya ingatan mo, in kita din. Laong sintuhan na nabela mo sa haulai sukanu hajiratul qudsi. Intu nasabut yato long sintuan ya Musa sila na yato inta makawutang hajiratul qudsi. In hajiratul qudsi hambuk tampa talom sin surga orang biakato labi kawayaan sin Tuhan. In nakawutang halom niya labi kalasahan sin Tuhan. Biakato VIP tao. Nakabidda sila nakatan. Na di na to makaway niya to bangway runing pagsawar. Angkan bangkaw sulayan sintuan magsukul kaw. In pagsabar mo, aun bayad niya dakula. Aun bayad niya dakula. Di kaw daakon sintuhan magkasusahan bang wayrong ganti niya. Aun bayad yan. Dong sin Tagalog, lintik lang walang ganti.
Namari kita patungod. Pila minute na to? Namang 5. Namari kita kuno biya proven ta ba yung pagsawal na to? Proven ta. Mari kita patungod sa nambok Nabi pagan Nabi Ayub. In Nabi Ayub, the walls in panisting sintuan kaniya. Itaon daw panisting kaniya. In Ayub, inama niya multi-billionaire. Himaus nga na, himus, atau himaus. In Maus, anak Hijara. Apo na si Ayub. In Hijara, apo Hiis. Lang ta apo tuhod ni Ayub. In Hiis, anak Hisyo. Anak si Nabiullah Ishak. In Nabiullah Ishak, anak si Nabiullah Ibrahim. Gakato, apo niya pangkatan hikalima Ishak. Pangkatan hikaunom Nabiullah Ibrahim. Dayahan niya ng tao. Kaya ba'y alam sin kitab, hawak to yato hawla sam, wayrun dayahan tao, hamidel di sa waktu yato, amurin ama sin Ayub. Hawak to man nawa pati nama niya, ingkatan niya to nakatukan Ayub katan. In business nila, bukong sa mga bayani, bukong money changer. Amin kakaon sin tao yung business nila. Punta, sapi, kambing, bili-bili, iban sin mga parihan nila di amin kuan yan, unuban, tirigo yan. Iban sin durok gandum yan, patong sin mga Arab. Amin hindi ka ito minaded sin tuwa tao. Bukod mga diesel, nakaw na ito yung pa diesel to. In desert na ito na yung bago sa dayan. Bininsin to yung desert yan, lang mayroon kapusan niya, mayroon tumumo rin doon. Uno kayo nihalaw niya to, alta dakula. Amo na in diesel, gas yan. Iban sin Bulawan, bukbud Bulawan na Saudi Arabia, nang buk, way pa nahiwal yan, way pa. Nasamot na dayahan, Nabiullah Ayub. Hawak tuman sa kimapot sinalta yato, hinangan ni aturan. Aun para hatao miskin. Aun na mga tao stranger, musapir. Aun na mga tao ilo, anak ilo. Aun na mga balo. Aun na mga tao magbibusiness. Biya magkadubusan niya sa way interest. Biya tinarin mo sa iyo. In katan alta niya to, aun buyanan na katan, gatusan nga iwing bilangan sing kambing na sinamin nung tabili-bili niya. Sa aun tao nagmamanage. Inayub ang masjid sa Jaber. Katasbi. Ang bayan, magtasbi, magjikir, katan at hinangon na katantan. Ang halin niya matug. Musadlaw-adlaw puasa siya. Ang sa waktu adlaw kung siya puasa, sunat, Inayub. Sa aun management niya, kikita na sa biyan, may kato yung mga panagta. Yung kahupuan niya, habiat to taon sin Ayub, umbya kato, bilyon in sin niya, sa wala siya to nakuan, ano ba yun? Wala na hinang sabab, kaya limpang ni hapag ibadat patuan way. Yaon siya nakatuto, dumadlaw, nag-ibadat. Hambukadlaw in Iblis, nakura sin Satan, nakatupataas in langit. Haliw sin langit patupataas. In Iblis, that time, hawak to yato, magkato sila pataas. Aun authorization sinto ang kanila. Makato. Timub to hindi sila makato, hawak to sa Nabi Muhammad. Hindi na sila makato di in Iblis. Mukadlaw niya in Iblis pataas. Ya suusin to, alam niya, ya lain, makato ya ko pagmulkaan. Mawajad abdi Ayub. Alam niya, uning kita mo, biya din da, in Ayub. Uning kita mo. Alam na, ya Allah, kingatan ko lang na, Ayub yan tug mo sa mag-ibadat siya. Makusog mag-ibadat. In pagdaya niya, wala nakalimpang sin pag-ibadat na way. Sa alam na, bitaan ta ko lang, ya Allah, kung nakato magmaap. Nagtag-ipon sa kayo mo nagtuyo, pasalan bakas mo sa dihilan pagdaya, iban kasambong. Banglaw na bukon sa daya, hindi siya tulong na mabitin to yan di. Underestimate na Ayub. Long sinton kadib ya lain. Puting ka, kaya ingatan ko lang niya. Minsan di ko magbisa kaya ingatan ko. Ayub, minsan siya miskin pa si hinang ko. Sa pag-ibadat niya kako, biya na sinayan. Pagkain sa itan, iyan na lang niya, pag-ibadat na to. Kala sin sa tulong niya, pakunununo. Biya to hindi ako niya, induka sin sa itan na kaubar iman. Biya kamu nangat yan, suklan sa kamu sin sa itan. Nung nangat di kita ni Benny, sampai biya kamu, tusok na anda sin sa itan. Kanaon din kanimang kyarok na biyan.
Ito na. Now, kato ka magkamot cellphone, mag-chat, mag-game. Wayron, 2-4 jam yan. Wayron, di masasabi mo. Di magpila yung mata yan, di. Pasalin satan ito. Minba karon, nagutukla ko din matang satan. Game ko. Na paggabi ay ni satan nagpapanaw yan, di kato. Di siya kaingatan. Nagdara sila Ebro. Butangan yung babay, butangan mata na Ebro. Pako karoon diyan. Tatungan ko lisyo, dumugal ko ba ng pangalan. Ang kanato, insuway ang pagmerenda ba ini. Hamukat to biya ay strategy sin pagpangadi sa way ang pagmerenda. Makahali kang karay usat to dito ko. Nang sabihan to mga manginom sadya. Sa to kuminto sa biyan. Kaya to biya sa palangog sa jabat. Law na ya Allah kay ingatan mo lang na hiayo. Hangkan sa nag-ibadat kay mo. Sabab sindihan mo si alta. Banglaw na wala mo dihan alta, harap bang pamasjid na iyo. Nabiyatin pag-underestimate niya. Law sintuhan, kaingatan ko, magkatoy ko nagputing ka, kaingatan ko siya hindi mo bisara. Loyal ka ko inagwalayo. Naging si siniblis, ya Allah magkato, di rin ba ko biya kuwan? Ano ba yun? Authorization. Sasaton ko siya. Sa ikaw yung pangayuan ko, dihili ako. Hipakita ko kay mo, destroy yung kiniman niya, di siya magsambayang. Law sintuhan kato ka, hinangin katan. Hambuk parkala na dihil ko kay mo, papatay mo siya, di mo siya mapatay mo. Makamin alta niya, inanak niya, sa imbaran niya, ma-destroy mo imbaran niya, magkasakitan siya, sa di mo siya kaya patayon. Amatin agreement, na naog iniblis. Niya, ito siya pa Manila Bay, ano, sabi amin white pa niya. Ang tinggal ito, ito sabi. Ampa siya imulak. Inulak niya, abutan, insadlo pa nila si Subangan. Hawak to pagulak niya to, wayron nakapinjin. Baba iban si jin usog, iban si Satan, napun mo ka nakatantan. Ang kato lang na unin, sigla mo ka sinampun. Ito, mga kato unin biya emergency tawag. Law niya piya tawag, taka mo katan on mission tanim. Uno lang niya. Law niya, destroy yun tanim, iniman sinayon. Plan A, hinang nila. Plan A, Plan B, pansin Plan C. Kita mo biya rin iniman sinayon. Yung pagsabag. In Plan A, in kataan lang niya alta sinayog, alta niya, iban sinamin, piyangandulan niya nagmanage, iban sin nagipat kataan, sunukan nyo kaminsan sa dyan. The same time, kita mo, siunog, ang kataan kataan. Ang biya kato, aun kay man manage niya sinayog. Halom sin Manila, iban sin Metro Manila, establish kataan niya to, aun ha airport, aun ha mga casino, aun ha mga mall. O sabi amin, kapag makabuhi ito, pag-agar ito sinunog katan. In sin, in paglunan sin, in kahera, in teller, sapay amin caller, di ba sin yagat katantan. Piyatay, sinunog. Ang padimatong iniblis sa rundun, inayaw pa masjid. Sabo nagsambayang, hoy, pasayo kek na, ayub. Bekato. Siyamal sa tripod. May tulog siya mga yan. Nayib, Allahu Akbar. Hoy, pasayo ka. Mga mahup ko mag-ibadat. Sin inalta mo katan, bakas na siyunog. Sinamin Tuhan nagdaakay mo yan. Sabi, i-mention niya mo kung Tuhan. Sa i-mention niya, law niya napya, nauglaw na in kayo na tasin langit, sampay na naangpud na tunaw na hinang awing katan alta mo. Biyasin niya na Tuhan. Basta din na taas langit. Di siya makagawas magpanog Tuhan na. Undong nakulong ng bakato. Hawak to di matang susuyat to. Magdasas na. Di matong maniat to. Sabo sa nagsambayang. Wala nakibad in pangaten na way. Ang bakato, way roon. Assalamualaikum mo to. Gumawas mo. Di kami ng cellphone. Di kami ng peace. Di dyan. Mas. Hakatami sin pandemic. Dumagan mo to. Inayib wala. Uy. Namu kay ingatan, way na. Alta mo agpod katandahan. Magkamiskinan na ko. Way siya nagkuhan. Uwos man sa simalam, ang panaiyan ni Iblis. Iblis, in alta ko yan, in tagdaputuhan mo ko na ako. Inako piyangan lang sadya. For the meantime, hindi ka ako. Siya in nag-deal ka ako, bang niya kawayaan kawaon katan, wala problema ko. Mayroon. Di atulong na kaso na ka ako. Allahu Akbar.
Si Mambayang nagsapali. Mini giniblis. Halaw sin kasusahan. Namin susah na kalando yan. Kaya labi namin landang nalusong bagas na bankrupt yun. In panghati ni Haplan magsaksid siya. Oo. Uno kay ni Uway, inahaga siya na alta yan na tao. Atas ko magbuno. Ipagbuno mo yan, bang inalta mo kaunsin tao. Magkumakagaos. Tumtumon niya ito. Ingkatan alta na nagdura, katan, hindi kato. Ano ka na? Tiyo-tiyo. Katan ito, katan. Sampai kami nag-ipat. Yang andulan niya nag-manage. Iban siya nag-ipat, katan, miyate katantan. Ususun mo yan ito. Mga ito biya kato ay roon. Mga kapito di kumaundan. Di ito